My dear brothers and sisters in Christ, may the peace of the Lord be with you always. You know, these past days, they are some of the most joyous moments and days that we had. Starting from the Aguinaldo Masses that we had, to Christmas, until today, people are still smiling, seemingly happy all over the place. Kahit nga po yung mga palaging nakasimangot, pagdating ng Pasko, they always find time to greet and even to smile a bit. Indeed, joy filled these days. Until today, that we celebrate this very beautiful solemnity of Mary, Mother of God. But why do we celebrate exactly this solemnity? More often than not, when we have January 1 as a celebration, marami po sa atin, unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil sa taong nakaraan, which is also a very noble thing to do. And we also ask the Lord to help us, to provide for us, to bless us for this coming of this new year. That too is a very noble act. But you see, January 1, the solemnity of Mary, Mother of God, is not just a day to remind us to thank the Lord of the past year and to ask the Lord to bless us during this new year. Beautiful as they are, these aspirations. What the church celebrates with joy today is actually to present Mary, Mother of God, in order for us to truly understand the depth of the meaning of Christmas. That's why today's solemnity is not called New Year's Day solemnity. It is called the solemnity of Mary, Mother of God. Ang ibig sabihin po yan, para bagang sinasabi ng simbahan, pag nilayan natin itong mga maliligayang araw na ito with the eyes of Mary, upang mas lalo nating maintindihan sa pagninilay na ito kasama ang mahal na Birhen. After 7 days, mula nung Pasko, nung araw na yan, we focus on the child. Today, we focus on the mother in order to teach us to welcome the child. Pero anong ibig sabihin nito? If we look at Christmas with the eyes of Mary, what will this lead us to? Where does this lead us to? Unang-una makikita natin that Christmas is not about eating and drinking simply. That Christmas is not about noise and revelry. Christmas is all about reflecting on the fact, on the dignity that God has given us. That in the Son given to us, we were made sons and daughters of God. Ito yung napakagandang dapat pagnilayan pagdating ng Pasko. Hindi ito patungkol sa ingay. Ito'y patungkol sa muli nating pagsariwa ng ating dignidad bilang mga anak ng Diyos. No wonder then if you have heard the second reading, in time, in the fullness of time, when the Son was given, it was for the purpose so that we will become children of God. You try to imagine if we walk with Mary. You try to imagine if we contemplate with Mary about Christmas. It's all about reminding us kung sino tayo bilang mga anak ng Diyos. Kaya nga po, sumulat si San Pablo sa mga taga-Efeso, ito yung kalooban ng Diyos. This is the will of God, that we become holy and blameless in His sight. Ang Kapaskuhan pala becomes a commitment for us Christians to go back to that calling to be holy, to that commitment
to become truly children of God. Oh, di ba? Ang Pasko ay hindi ito patungkol sa decoration ng mga malls na meron tayo. Ito'y patungkol kung sino tayo sa harap ng Diyos. But this contemplation is not a passive contemplation. This meditation and reflection is not useless. When we look at Christmas with the eyes of Mary, it leads us to another beautiful reflection. That if we are children of God in the Son and through the Son, we are called to become people who are capable of doing what is good. Nagsimba po ba kayo nung gabi nung 24? Ito yung second reading. Sumulat si San Pablo kay Titus. Sabi niya, bakit nga ba ibinigay yung anak sa inyo? Ibinigay sa inyo upang tayong tumanggap sa Kanya during this Christmas season, we will become people capable of doing what is good. Kaya pag ang Pasko will not be meaningful at all kung itong Kapaskuhang ito did not make us people capable of doing what is good. Kaya nagbibigayan tayo. Kaya we become very, I call that one, gentle to one another during these days. To remind us of that fact na ang Kapaskuhan ay dapat magpapaalala sa atin upang ating pagnilayan ang tawag ng Diyos na tayo ay maging isang sambayanan na may kakayanang gumawa ng mabuti. Kabutihan sa loob ng ating mga pamilya at tahanan. Kabutihan sa ating mga ugnayan. Kabutihan sa loob ng ating lipunan, both in the economic and the political situations that we have. That we Christians who accept Christ given to us, we must become beacons of this goodness. We must become people capable of doing what is good. The Christmas of the church is very different from the Christmas of the world. The Christmas of the church is indeed a happy moment to remind you of the fact that God has given you not something. He has given you someone to make you His very own. Mary, therefore, becomes our companion. Kung inyong napakinggan ng Ebanghelyo, di ho ba'y napakaganda ng tugon ng mahal na Birhen? Kanyang pinagninilayan, kanyang pinag-isipan ng maayos ang mga bagay na nangyayari. My dear brothers and sisters in Christ, today as we celebrate the solemnity of Mary, Mother of God, ask her to accompany us nang sa ganon maintindihan natin ang lalim at ang ibig sabihin nitong mga maligayang araw na meron tayo. As I have told you, let me remind you what Paul wrote. The Son was given to you so that He will cleanse you from all lawlessness. And by doing so, He will claim a people for His own. A people capable of doing what is good. This is the church's wish for each one of us. Hindi pa tapos ang Pasko, ha? Baka sabihin tapos ng Pasko. Kayo kasi binubuhos sa December 25 eh. Huwag niyo ibuhos doon. Nagpapatuloy ito hanggang pagdating ng Linggo. At sana po, tuloy-tuloy din ang pagninilay natin. Katulad ng mahal na Birhen, kanyang pinagnilayan ang mga bagay na ating pinagdiriwang. At sa Diyos na tumawag sa atin, the God was called us to be His own. To Him be glory forever and ever. Amen.